Hello everyone, welcome back to my channel. For today's video guys ay very special video na gagawin ko kasi nakukuha ko ng ating Google AdSense PIN. So makakasahod na rin tayo sa business. Nagbunga na rin ang ating hirap, nagbunga na rin ang ating pagpupuyat. Nangyari, ni-request ko to last March 3, 2022. Pero ngayon ko lang siya nakukuha guys kasi hindi siya dineliver sa akin. Kaya pinuntahan ko na mismo dun sa post office. Ikipinto ko lang sa inyo guys kung nag-distract ako ngayon guys kasi ingay ng aso. Distract ko. I-kwento ko lang sa inyo guys ang pinagdaanan ko dito sa YouTube world. Grabe, mahirap guys kasi kailangan natin matabot ng 1,000 subscribers, di ba? Tapos 4,000 watch hour. Kaya live lang tayo ng live, gawa tayo ng maraming videos para maabot natin yun. So ngayon, finally, thank you so much sa mga sumusuporta sa akin. Thank you so much guys. At sana ipagpatuloy nyo pa rin ang pagsusuporta sa akin guys. So, ayan guys. Bubuksan na natin guys. Remove side page first. Ito na lang bubuksan natin. Dahan-dahan. Dahan lang baka I'm so excited guys. So, by the way guys, it's empty. Walang laman. So, ayan. Andito ang mga steps na gagawin mo guys. Ayan, dito siya lang. Step 1, step 2, step 3 kung paano mo siya i-verify yung address. So ngayon guys, pupunta na tayo sa Google account para i-verify na natin ang ating address verification. So, let's go! Step 1, sign in into your AdSense account at www.google.com AdSense. Step 2, click the gear icon and select payments. Step 3, in the left navigation bar, click account information, then click verify address. Step 4, enter your PIN as it appears on the right and click submit. That's it guys. Address verification complete. Thank you so much. Sana'y nasa mabuti ka.